Itong kalbo na to eh. Panay shopping sa Shopee oh. Sige! Alis na yung isa. Ah, sabay-sabay pa. Loko you ah. Si Shopee boy. Si Shopee boy. Shopee boy. Dalawa. Ang ganda. Oh, ang ganda talaga dito guys sa Maynila. Take off na tayo. Parang ano lang eh. Oh, bus na. Diyan mo yung pagsisip eh. Ayun, hello guys. Good evening. Tatawa ako kasi kanina ang dilim. Meron pala kaming ilaw dito sa car, di ba? Ang syunga ng ating nyo. So anyway, ayun, we're off to Quezon City nga para mag-deliver ng RMK products. So ayan, di na ako nakapag-ano kanina, nakapag-blower man lang ng buho kaya may ka-fly away yan. Yan, pero I don't give a damn. Charot. Wala akong pake kasi talagang busy ako lalo sa mga international shipping. So ang dami kong inaayos ng mga requirements pa rin. Kasi lahat ng nasabi ko na ata to sa isang vlog ko kahapon. Pero anyway, ayun pa rin siya. Tinatapos ko yung mga mga papeles na kailangan para sa international shipping. Lalo na sa sa mga food supplement kasi yung ibang bansa, may mga bansa na sobrang higpit nila kapag ka mga food supplement. Yan. So, tinapos ko yung kanina at mga nagpalalamove ng mga items. So, yun. Kaya ginabi na tayo sa pagdi-deliver. And magpipick up din tayo ng diretso ng items. So, yan. Para isang labasan na lang. So, yun lang. Babawi kami kapag kami ganap, guys, ha. Ayan ang aking nangungulangot pa yata si Daddy. Akala ko nangungulangot pa. Ang aking esposo, aka driver siya. Sposa! Ang ano niya talaga. Oh, sexy. Charot. So, yun. Bye! We'll see you later kung may maganap pa. Good morning, guys. Happy Friday. Super pagod ko na kagabi. Hindi ko na kayo nabalikan pagka-deliver namin kasi na-traffic kami ng bonggang-bongga sa may yung papuntang Fairview na. Grabe, siguro 2 hours kami nandun. So 7:30 kami umalis dito sa Pasay. Nakarating kami 9:30. Mag-alas 10 na. Tapos yung pauwi pa, 'di ba? Tapos umulan pa kaya. Yun, sobrang napagod ako. Sumakit yung ulo ko. Kaya pagdating dito, hindi ko na nasabayan si dating kumain. Fresh na pagod ako and natulog. So, yan. And today is Friday na nga. Yan. Nagsip lang ako ng coffee na muna. Hindi muna ako nag-smoothie gawa nung mga nakaraan is nag-uulan, diba? Sobrang lamig. So, yung back to coffee na muna tayo ngayon. Yan. And ligo na ako para makababa na. At marami pa ako nakapending na gagawin lang ng mga international na naman. Grabe, ang gulo lang ng tokador ko guys. Oh. Tokador ba yan ng babae? Nakakaloka. Wala akong sorry. Hoy. Nabigla ata kayo. Wala akong time kahit mag-ayos man lang ng tokador ko, diba? So, bibili ako ng cellphone stand. Yung may suction cup. Kasi ito yung G7X ko. Nag-ano na to, sobrang luma na. Tapos, lagi naka-zoom. Nagugulat na lang ako pag ko sa mukha ko, ang laki-laki. So, pinagpapahinga ko muna siya ulit. Nakadalawang na ata ako. G7X. Mark 2 na itong ginagamit ko, pero, ayun. Ay, nagaan. Patayin mo muna kita. Yan. Ayan. Pinatay ko muna yung isang bumbilya para hindi naman ako mukhang kukunin ni Lord. Diba? So, hello guys, I'm back. Teka lang. Tanggalin ko lang yung pagkaka-wrap ng hair ko. Ayan. Alam niyo naman na hindi ako
saka everyday nagbabasa ng hair. So katulad hapon, nag-shampoo ako ngayon. Hindi ko siya totally babasain talaga, guys. Yan, para ma-retain yung natural, yung natural oil. And hindi masyadong madry yung hair natin. So, yan, gagamitin ko lang din ulit itong JML na na brush ko. Para maganda-ganda naman yung hair lalo natin. Pero, umaya na siguro itong sa hair. Pinapainit ko lang siya. Mag-aayos lang muna para, syempre, yung mga walk-in buyers natin, mainganyo na bumili ng product natin since maganda ang seller. Char! So, yun guys. Every morning, ito pa rin yung gamit ko. Yung tomato toner. Ayun, ubos na. Last drop na kanina. Yan. Pero gumagamit pa rin ako ng sa night time routine ko. Yung pa rin na. Yung clear balm ng Rix. Ayan siya. Tapos sa pagpasensyon yung asawa ko. Sobrang lakas ng hilik and yung electric pa namin. So, eto sa gabi ko. And then sa morning, hindi na ako nagtutoner nito sa morning. Kasi, mas gusto ko lighter lang sa morning eh. So, ito ginagamit yung tomato toner ng RMK. Very refreshing kasi ito. Ang lamig-lamig sa mukha. Parang nakakaano pa siya. Nakakagising. ng mga laman-laman lalo sa face. So, ayan. Hambus na kukuha ko mamaya ulit. And then, yung na lang. Yung cream ng Rix. Advanced Moisturizing Cream. Kapag dahil na tayo ng toner. Kaya paubos ko na rin siya. Maganda rin yung nito eh. Yung cream nito. Alam niyo, mas maganda pa nga gamitin itong cellphone actually eh. Kasi maganda na rin yung quality ng mga cellphone ngayon na pang vlog. And then mas siya. Mas, para sa akin, mas compact na. Alam mo yung, mo lang siya. Kaso, nag-blur ba? Kaya mas madali siyang gamitin para hindi na ako magdadala ng extra camera. Lalo na, alam mo yun, ayoko nang mabigat na bag. Although malaki yung bag ko ngayon, gawa ng mga ang dami kong anik-anik sa bag ngayon. Hindi ko alam kung mga yan. Lagi ko kasing dala yung taripa sa DHL para pag nandito na ako sa taas, kung may nagtatanong na magkano yung shipping fee sa ganitong bansa, so may may kodigo ako, diba? So, alam niyo naman ako. Kahit saan, basta trabaho. So, I'm done guys. So, simple lang. Hinano ko lang yung hair ko parang lower and straight. Straight ba? Not so straight pala kasi hindi ko ma-manage yung dito gawa ng mahina yung kaliwa ko. Pero anyway, hindi na siya ganun ka-fly away, diba? Kaya super ganda niya guys. Itong, super zoom. Ganda na itong brush na to, JML. Yan. Pinakita ko sa inyo noon. Hot air brush. Ito ko ha. And then, ginamitan ko lang na itong Kerastase na para hindi ma-damage yung aking hair lalo. Matagal na sa akin to kaso lately ko lang nagagamit. So, never mind yung kalat sa tokador ko. Ayusin ko yan pag nagka-time ako. Ang tanong, kailan yung time na yun? Hi guys, andito na ako. Hi daw. Hi sa ating Ate Lucia. Nandiyan naman siya sa coffee. Nandiyan naman siya sa pwesto ko. Nanonood na naman ng YouTube. Favorite niya si Wayan. Na? Wayan. Si Wayan. Ba't nagko-coffee ka? Kasi Sisipon na ako eh. Sisipon ka? Kasi, hindi naman yung gamot sa sipon na. Sisipon ako eh. Ikaw. Ako? Siyempre, kailangan ni Tatang magising-gising. Ayan. Andito sa Wayan. Si Wayan. Ayan guys, ako ng baon lang ako ng kape. Malamig na siya actually. Opo, liit yung kutsara ni Tata. Yan, tapos saging. And full weight na bread. Bread lang ako. Andito sa Wayan. Si Wayan! Ayan, busy si Tata sa pagpapak. Merong hawak na bata. Merong hawak na Gigi. Kumakain kasi sila mama niya eh. Kumakain yung parents niya. You know the parenthood. Yan. Kaya, to the rescue ang Tata. Hawak muna sa Gigi. Gigi, tingin ka daw pala fish ni Tata. Uy, mulaganda pati yung yan, damit yan oh. Turok-turok kanina. Kaso tinurukan kanina eh. Kuya siya, moody siya ngayon. Bagrat. Kasi masakit ang hita.
Ayan. At dahil nag-ano guys, nag-pandemic, hinahabol yung ano niya, yung turok niya. Ayan. 7 months na to, diba? 7 months wala pa siyang turok. Ngayon lang. Ayan. Kaya hinahabol yung turok niya eh. 20 years old, walang turo. Kaya pala. Hinahabol yung ano yung vaccination niyan eh. Balaganda niya no. Sino maganda? Sinong love ni tata? Ah? Jesus. Pakalikot na. Wait lang, kumakain lang sila mama na. Ang ganda. Oh. Wait lang. Wait lang. Behave ka lang yan, behave ka lang, ha? Yan, alaga muna si tata. Alaga muna. Ayaw mo lang tumingin sa camera, oh. Gigi! Gigi! Smile na, bibig kong mahal. Smile na. Nakataas pa pa niya. Smile na, bibi ni tata. Smile na. Ayaw talaga, suplada. Hindi natin papaisan. Smile ba yan? Smile ba yan? Nung naiinis na? Ha? Smile ba yan? Gian, oh, loko, loko. Sino yan, oh? Wala ito. Gigil mo na naman ako, Gianna Gabriela. Wait lang, may tumatawag baba ako. Hello? Hello? Yung ito ko yan, yung RMK shop. Yung papuntang ano ba to? Makati? Ah, sige. May ano, ano ba to? May L300 dito sa harap. Oo. Ah, sige, sige. Okay, wait lang. Ipalabas ko lang. Wait lang. Okay, wait lang. Thank you. Ano sabi mo ate ko? Ayan, ninano niya ako, nire-remind niya ako. Sa stocks ko daw. Ano yan ate? One na blue tsaka pink na lang yung tira? Yeah. May lagay mo na yan. Eh yung ano, yung purple, ilan pa? Count mo. 9 pa yung purple? Yeah. Ayan, no, sige. Ayan, sabi niya, tata, why ano, why one lang? One lang yung blue tsaka pink. Wala daw akong stocks. Gutom na ako, mag-alauna na. Wala pa pala akong breakfast type. Ay, hindi. Nag-breakfast pala ako, ano lang, matapon. Ay, sa'yo yan? Yeah. Yeah. Favorite niya na tinap. Nanginginig na ako sa gutom. Kaya nga eh. Alauna na. Wala pa akong ano. Ayun oh. Dumating ng ating bagong stocks ng Lakset. Maraming Lakset eh no? Parang inano lang eh. Unboxing ulit, unboxing. Unboxing. Huwag mo naman sirain yung ano. Magagamit pa natin yan. So hairy ang ano ni Rico. Ang legs. What the? Sexy oh. Yung takot na takot ako kaninang buuin niyang ano, mga boxes ng DHL kasi baka masira. Yung pala, ang simple-simple lang. Collapsible lang na ano. Okay. Ayan. Binigyan ako ng mga supply ng ano, DHL. Ate, masira ate ha. Pagalitan tayo. Char. Ayan, ayos ko lang yung mga bookings ko sa DHL guys. Hi! Ayan, buuin mo na lahat Mick para hindi maano. Hello guys. Dito na ako sa ano, sa taas. Sobrang sakit ng ulo ko. Nalipasan ako ng gutom kakaantay kay daddy kanina. Alas 4 na kami kumain ng tanghalian. Colors. So, yan, weekend na naman. Kaya mag-edit tayo ng vlog. Pero baka bukas na. Gusto kong humiga na muna. Pero bago yan, mag-unbox tayo ng mga binili ko sa ano, sa Shopee and Lazada ata to, pero sobrang konti lang. Hindi ko na sinama yung kay daddy kasi puro earrings lang naman yun. And, yan, puro lang naman to sa ano. Hi, handa ko sa likod. Hello. Nakikita. Puro lang naman sa dogs din ito. Ito lang. Wala akong mapagpapatungan. Oops, wish ko lang hindi malaglag. Di, pero nga akong ano, sakit
takot ng ano, kalamnan ko. Ba't kaya? Feeling ko parang lalagnatin. Siguro nalipasan lang talaga ako ng gokan. I-box lang tayo. Iingay na naman to mga to. Alam niyo, mas mura kasi sa ano, sa Shopee tsaka sa Lazada, yung mga gamit ng aso. Yan. So, bumili ako netong Oral Care toothpaste. All dog care. Ayan, bumili ako ng dalawa kasi ang bantot ng hininga nila. So, tututbrush ako sila. 195 each lang, guys. Ayan. To help maintain clean teeth and healthy gums. Regular brushing helps reduce plaque and bacteria. Kaso paano? I-YouTube ko na lang, guys. Kung paano magsipilyo sa aso. So, yun. And, ano to? Ah, ito. Ayan. Ano pala to? Yung Ditik. Ditik Plus. Ito yung nilalagay ko sa ano, sakto, weekend na, sa linggo, is mag-ano, kung magpapaligo na naman ako sa kanila. So, ito yung nilalagay ko, guys, sa batok nila. Anti-garapata to. Yan, very effective yan. Ang mahal nito sa ano, dyan sa Cartimar. Siguro 100 pesos to sa Cartimar. Nabili ko lang to ng 60 pesos sa ano, sa Shopee. So, ano lang, 1 mm, tama ba? Millimeter. So, 1 millimeters para sa small dogs. Tapos, 2 mm para kay Groot. So, bumili na ako ng 10. Yun. Ang dami. Kasi siyam sila. Tapos, may extra pa ako dyan na 1 mm. So, sakto. Yan. Para kay Groot. So, kailangan, ano sila guys, bagong ligo sila lagyan para, ayun nga, pagka nalagyan ka sila, 1 week na naman silang hindi pwedeng paliguan. So, sakto yan. After nilang maligo, tomorrow, hindi, sa Saturday, so, Sunday pala. I'm sorry. And then, next is, ito lang mga nabili ko sa ano, 10 tama. 10 sale. Itong isa is, ano this? Ay, shampoo ito. Shampoo. Ubus na rin kasi yung ano nila, yung shampoo nila. Actually, ubus na nga. Kaya, I need, ay, ba't ganun? Ito ata, sabon pala to. Sabon. So, bumili na ako ng extra din kasi nung, ano nga, nung Sabado, di ba? Sa tayo nung Sabado, daddy, pumunta kami kila Joy, tapos duman kami sa, ano, sa Tiendesitas. Doon ako nakabili ng sabon ng aso. Kaso yung nabili ko is yung red. Pero mabango din yung red. Pero mas favorite ko tong ano, itong orange. Yun. Sobrang fresh lang ng amoy nito. Yan. Tapos mura din siya. Yun. Ano lang to, 65 ata. Kaya 10 binili ko. Yan. Puro sa dog sino. Actually, mas mahal pa yung ano guys, yung mga sabon ng dog shampoo kaysa sa ano, sa sabon namin tsaka shampoo namin. Kaya mga sinasabon namin, yung mga tira-tira lang sa shop. Yan. Meron tayong 10. Tapos, last is, ito ata yung shampoo. Pero feeling ko ito, hindi ata ako napamura dito. Kasi yung binibili ko 3 liters nasa 800 ata. Tapos ito, 1 liter lang, nasa 500. So, feeling ko nagkap. Ayun. Ito nga. Ito nga yung ano, shampoo nila. Tapos 1 liter. Akala ko 3 liters yung ano, yung napindot ko. 1 liter lang pala. Ayan. Bearing din guys. Yan. Favorite ano ko, brand ko sa shampoo and soap ng dogs. Ay, 1.5 naman pala. Yan, 1.5. Bearing. Tapos ito. Ayan. Yung orange din. Yan. Para maligo sila sa Sunday. So, ayun lang guys. Ang ganap na yung araw na to. Tatry ko makapag-edit ng isang vlog. Bago ko magpahinga. Yan, bago ko manood ng YouTube videos. Ayun lang ang kaganapan natin sa araw na ito. So, we'll see you again tomorrow. Bye!